So welcome po sa ating lesson para sa data type. Create po tayo ng new file, Java file. Papangalan natin po siyang data type. So sa pagpapangalan daw ng class name, bawal po tayong may number. So bawal daw po tayong nakaunang number. Bawal din daw po tayong may spacing na ganyan or inverse na spacing na ganyan. So ano daw yung pwede? Dapat daw naka big letter yung first, followed by small letter or ganyan, data. Tapos kapag dalawang words daw, dapat naka big letter yung susunod na word, or pag may number daw po, kasunod lang daw po ng word, hindi daw dapat mauna ang number. So data type, ganyan po. Tapos magki-create na po tayo dito ng main function. So create main function, okay. So nandito na po tayo. So sa loob po tayo, magsusulat, palakihin lang po natin. So ano daw po yung tinatawag nating data type? Data type. Ang data type daw po ay classification ng data. At ito daw po, ang data type daw po ay isang storage ng data. Kung sa mathematics daw po, meron tayong fraction, which is 1/2 or 1/2. Meron naman daw po tayong decimal, 1.0. Meron naman daw po tayong whole number, which is 1. So sa programming daw, ang data type daw po ay storage at classification ng numbers or letter. So ano daw po yung primitive data type or iba't ibang klase ng primitive data type? Meron daw po tayong data type nag-i-store or yung kaya niya lang i-store na data ay integer. Ano po yung mga integer? So 1, 2, 3, infinity na daw po. Pataas na yan. So 0, -1, -2, -3. So infinity na din po. So yan daw po ang ating integer. So ano daw po yung mga data type nag-i-store ng integer? Halimbawa po ay naka-small letter, byte, short, int, tsaka long. So ang ano daw yung pinagkaiba ng apat? Ang pinagkaiba daw po ng apat ay ang capacity ng data na kayang i-hold. So ang capacity daw ng kayang data na kayang i-hold. So halimbawa, ang byte daw po ay kayang mang-hold ng 100, nasa hundreds, -127 to +128. So ang short naman daw po ay kayang mag-hold ng -32,768 pa +32,767. Parang ganyan daw po. So ang int naman ay million. Nasa million up na po to, simula sa -million pa +million. Millions po, millions na. So ang long naman daw po ay mas malaki kaysa sa int. So million up naman daw po ito. Pero mas malaki
ang kanyang kayang i-hold na value kaysa sa int. So ano daw po yung recommended? Ang recommended daw po na gamitan na data type para sa number ay integer. So halimbawa daw po meron akong 5 or sabihin na lang natin na 100. So ano daw po yung classify or ang pwede ko daw i-classify na data type? Pwede ko po daw siyang i-classify na byte. Pwede ka daw short, int, long, parang ganyan po. So, pwede ko daw po siyang i-classify sa apat dahil pumapasok daw po sa ang kanyang value sa range ng ating mga data type at ang kanyang kung anong klaseng value daw siya. So, ang 100 ay isa pong integer. So, pasok po siya sa category. So, para daw sa mas maayos or mas maayos gagamitin na lang po natin ang ating int. So, ang int, so ang 100 int 100. So, meron naman daw po tayong decimal na data type. So, ano po yung decimal na data type natin? Meron po tayong float, meron naman po tayong double. So, ang mga value daw po, ang range nito ay million up. Ito naman daw po ay million up naman daw po. Million up. Pero mas malaki sa float ang kanyang range. So, kayo na lang po mag-search kung ano ang kanilang mga range. Meron naman daw po tayong data type na 4 para daw po sa letter. So, ano po? Halimbawa, letter na A, B, C pa A, B, C. So, ganyan po. Ang tawag daw po sa kanya ay car. So, small letter po dahil data type. Car. Car. So, ganyan po. So, paano naman daw po? Meron naman daw po tayong data type na para sa true or false. Ang tawag daw po sa kanya ay boolean. Small letter. Boolean. So, ganyan po. Meron tayong byte, short, int, long. Meron naman daw po tayong float, tsaka double. Meron naman po tayong car, meron tayong boolean. So, para mas klaro po, byte, short, int, tsaka long. Float, double. Meron naman po tayong boolean, small letter, boolean. Meron naman po tayong car. So, alam nyo na po yung pinagkaiba ng ating 8. So, ano naman daw po yung storage at saka classification ng ating sentence dahil daw po dito ay numbers, dito ay decimals, dito ay true or false, dito ay isang letter lamang. So, ano daw po kapag gusto kong number or sentences or words? So, hindi daw po siya matatawag na data type. Ang pangalan niya po ay string. So, ang string daw po nag-i-store siya ng words. So, ang pinagkaiba ng string sa car, ang car po ay letter, while ang string naman ay words. So, tapos na po tayo sa data type. Meron naman daw po tayong
variable. So, variable name. So, kapag nag-declare o nagsabi daw po tayo na meron tayong data type, pwede daw po natin lagyan siya ng personal name or parang ID. So, ang int daw po, pwede ko siyang lagyan ng personal name niya na tawag nito, age. So, ganyan. So, pwede daw po ako mag-create ng bago. Pwede ko daw pangalan na age, price. So, parang ganyan po. Ganyang double. Papangalanan ko siyang grade. So, or parang ganyan. So, boolean, pwede ko daw siyang bigyan ng personal name na boolean, true or false, ano daw pwede. So, crush ako ni crush, parang ganyan. So, sa car naman, pwede daw akong magbigay ng personal name katulad ng middle initial. So, parang ganyan daw po. So, ang variable name daw po ay pagbibigay ng pangalan sa ating mga data type. So, personal name, kayo na po ang bahala sa paglalagay ng pangalan. So, meron daw po tayong sinusunod na sa pagpapangalan. Bawal daw po tayong magpangalan ng magsisimula sa number. Bawal din daw po tayong magpangalan na may spacing, parang grade, English, parang ganyan po. So, bawal daw po yan, mag-error tayo. So, ano daw po yung pwede? Yung pwede daw po ay naka-small letter tayo, grade. Tapos kung dalawang word, big letter, English. So, pwede naman daw po tayong maglagay ng underscore, so English. Parang ganyan po. So, bakit daw po naka-small letter tayo? Dahil daw po, nag-identify siya na data type. Kung ang ating class ay naka-capital letter ang first, so, age. So, lalagay tayo ng mage. So, para daw po, kapag binasa ng iba, mas madaling maintindihan or ma-identify na ang small letter ay data type. Kapag nagsisimula naman po sa capital letter ay isang class. So, marunong na po kayo kung ano yung variable name, yun lang po ay pagpapangalan. So, meron daw po tayong a limitation sa pagpapangalan, which is yung mga reserve keyword sa Java. Ano po yung mga reserve keyword? So, ang reserve keyword daw po yung ginagamit ng pangalan ng Java katulad ng class. So, bawal mo daw pangalanan ang iyong int or kahit anong data type mo ng class. Sabihin mo int class. So, bawal daw po yan dahil lang class exclusive lamang para sa ating program na Java. So, katulad ng try, tulad ng public, ganyan po. Public, void, parang mga ganyan. So, bawal ka din daw po magpangalan ng variable name na kung pangalan ng data type katulad ng int, bawal daw po yan. So, int double daw po, bawal daw po. So, magdi-declare ka daw ng data type na int, tas ipapangalan mo ay double sa variable name. So, bawal daw po dahil yan ay reserve keyword ng Java. So, marami pa tayong reserve keyword. So, kayo na po ang bahalang mag-search. So, alam niyo na po yung variable name. Pag lalagay lang po ng pangalan, pwede ka daw maglagay ng ganyan na variable name. Pero, mas maganda daw po kung ang ilalagay mo na variable name is yung makaka-identify sa inyong data type na kung ano ang kanyang value. Halimbawa, kapag nagsabi ka ng age, so, kapag maglalagay ka daw po ng value, so, ang age ko ay 12. So,
pag nakita mo daw po itong syntax na to, malalaman mo na itong syntax or particular na syntax nito ay tumutukoy sa age. So, kaysa naman daw po na maglalagay ka ng parang mga ganyan. So, hindi mo na siya maiintindihan. So, magpangalan daw po tayo ng naaayon sa storage or sa data na ating ini-store. So parang ganyan. So, paano daw po maglagay ng data sa ating variable or sa ating data type? Kapag lalagay ka daw ng data, meron daw po tayong syntax or spelling. Halimbawa, data, ito daw po yung syntax, data type, variable name, assigned to the value, tapos ang kanyang value, saka ang kanyang semicolon. Halimbawa daw po, maglalagay ako ng int, tapos bibigyan ko siya ng price, suka. So, ano daw yung price? Int price, suka. So, lalagyan ko siya ng value. So, assigned to the value. So, 5. So, ang price daw po ng suka ay 5. Huwag po natin kalimutan ng ating semicolon. So, ganyan po. So, ang ilalagay mong value ay naayon sa kanyang data type. So, pag int, integer lang daw po ang ilalagay mo. Bawal ka maglagay ng decimal, bawal ka maglagay ng letters dahil ang kanyang data type ay para lang sa integer. So, 1. So, lalagay naman daw po ako dito ng double. Lalagyan ko siya ng variable name. So, personal name, sabihin natin grade or grade. So, lalagyan ko daw po siya ng value na 75.6 or 74.5 na lang. So, wag po nating kalimutan ang ating semicolon. So, dahil double ang ating data type, lalagyan po natin siya ng data na naaayon sa kanyang data type. So, yan po ang paglalagay ng data or ng value. So, in short, ang tawag po sa paglalagay ng value ay declaration. So, paano naman daw po kapag gusto kong walang or sasabihin ko lang sa system, sa aking program na meron akong data type na ang pangalan ay final grade, paano daw po kapag gusto kong wala siyang value or wala pa siyang laman, dahil kapag nilagyan ko siya ng 0, may value na po siya dahil po sa programming ang 0 ay isang value. So, kapag daw gusto mong walang value ang isang data type pero gusto mong malaman ng system or ng computer na mayroon kang data type na may pangalang grade, kaya ang tawag daw po dito ay initialization. So, ano po yung syntax natin? Ang syntax po natin ay data type tsaka variable name lang. Wala na po tayong value. Halimbawa daw po, may int. So, grade. Bawal po tayong magkapareho ng variable name. So, kapag daw po nag-declare ka o meron ka ng pangalan ng variable name na grade, na kahit double pa daw po yan, bawal ka na pong magpangalan ng same na variable na name na grade kahit iba po ang kanyang data type. So, dapat variable name daw po ay unique. So, grade English. So, ganyan. Bawal po tayong may spacing. So, grade English. So, data type which is int variable name English. So, hindi ko po daw siya lalagyan ng data. So, ang tawag po siya ay initialization. Pero alam po ng computer na meron akong variable name na grade English. So paano daw po kung gusto ko nang lagyan
lagyan lang ang aking variable name na grade English. So, ang tawag po dito ay update. Halimbawa, nag-initialize ka sa start ng program mo ng grade. Tapos, at the end of the program mo, meron ka na pong final grade. So, gusto mo na po yung final grade or yung grade mo sa English na final, gusto mo nang i-store dito sa variable name mo na grade English. Para daw po malagyan ng data itong grade English, kailangan mo daw ilagay ang kanyang grade English. So, maling spelling, grade English. Lalagyan mo na daw po siya ng value. So, value ay 75 int pala, 74 na lang. So, meron daw po akong final grade sa English na 74 semicolon. So, ang tawag po dito is nag-update ka. So, nag-initialize ka po na meron kang value na grade English. So, lalagyan mo na daw po ng value yung grade English na 74. So, hindi mo na daw po kailangan maglagay pa ng data type na int na ganyan dahil nag-initialize ka na sa taas. So, ilalagay mo na lang daw po ang kanyang variable name na grade English. So, yan lang po yung coverage ng ating data type. So, clear po natin. Maglalagay po tayo ng example. Example po hirap naman ito. So, example daw po. Meron tayong example. So, magdi-declare ako. Declaration. Mayroon daw po akong declaration. So, sabi, ano daw po yung sa words or sa letters na storage natin, which is string. So, papangalan ko siyang name. Meron daw po siyang value. Ang string daw po, kapag string, merong double quotation mark. So, assigned to the value, ayan, yung quotation mark daw po, nag-identify siya na word or text. So, kapag ang string lang daw po, ang merong double quotation mark. So, pangalan ko ay John. So, meron daw po akong storage na string ng pangalan ay name. Ang value niya ay John. So, para naman daw po sa int age, lalagyan ko siya ng value na 12 semicolon. Tapos double, lalagyan ko siya ng average na may value po ng 75.6 dahil naka-double tayo. So, boolean pass kung assigned to the value of true. Di ba ang ating boolean ay true or false lamang? So, sa susunod po nating lesson, mag-i-in-depth po tayo or mas malalim pa po na discussion about dito. So, matatakal po natin to ng mas malalim sa ating arithmetic operation na lesson. So, meron na daw po tayong storage na ang type niya ay string na may pangalang ID name or personal name na name. Tapos ang value niya ay dyan. Meron na pong int, double, boolean. So, gusto ko daw po i-print palabas. Kapag niran ko po, wala po tayong display. Dahil po wala tayong printout statement. So, sa lesson 1, tinapig po natin ang printout statement. So, system.out.println, close and open parentheses. Kapag daw po may double quotation mark, ang sinasabi dito sa ating print method
na text ang ating pinalalabas. Ganyan. So, paano daw kung gusto kong palabasin ng value ng aking pangalan or ng string ng may ID name na name? So, aalisin ko lang daw po yung double quotation mark. Ilalagay ko yung name. Ganyan. Dahil ang name daw po, ang big sabihin nito, tinatawag niya daw yung variable name na kung saan ang name po natin ay may value na dyan. So, huwag kalimutan ng semicolon, run po natin. So, meron na po tayong dyan. So, system.out.println, tawag natin age. Tinatawag daw po natin yung variable name na age. So, kalimutan semicolon. So, Jan 12. So, paano daw po kung mas gusto kong may description pa or mas magandang description? Lalagyan ko po siya ng text. So, my name is. So, ganyan po. Magpiprint na po ako ng text. Tapos, lalagyan ko daw siya or pagsasamahin ko ang aking pangalan. So, dyan. Ay, name pala. Semicolon. Ang tawag daw po dito ay concatenation. Na kung saan, pinagsasama daw po natin ng string sa print method. Ang string po natin ay nasa loob ng double quotation mark at ang isang data type na name. So, pinagsasama daw po natin side by side na my name is, tapos pagsamahin ang name, ang value ng name which is John. So, sample, my name is John. So, wala po, lagyan lang po natin ng space dito. So, my name is John. So, ganyan po. So, alisin na po natin to. Gagamit na po tayo ng concatenation. So, system.out.println age is space sa labas po ng ating double quotation mark plus sign, lalagay po tayo ng age. So, semicolon. So, age is 12. So, ganyan po. So, system.out.println average concat plus sign average. So, system.out.println double quotation mark pass. So, alisin lang po natin concat pass. So, kung nagpasa daw po ako, so my name is John, my age is 12, average 75.6, naka-print line po tayo dito. So, dapat naka-print po tayo kanina, dapat print line. So, my age is John, age is 12, average is 75.6, pass is equals to true. So, dahil daw, yan. So, that's all po ang topic natin sa data type.